Hanggang 5. Naka-sale pa yan hanggang abas 5. Kamu kaya tan? Oh, set mo na ha. Pwede lang natin. Pwede na. Oba, hindi mo ata si Spotify mo pa sa ang yung jet ski. Nakita yung jet ski niyan, di amin yan. Bangka nila, ganyan sana tayo. Pag yumaman tayo. Tapos sa gitna tayo, sus. Party-party, inuman, nice. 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 Shoot ng dalawa. Camping, gusto nyo mag-camping pa? Pwede pa namang this year. Wala na. Labo na. Labo na. Yung parts pang kamayan. Yan ako. Social oh. Pang kamay. May Request, may sop-sop pa yan. request ni Ate Lian yan eh. Oh, tapos yan nang wala. Ano yung tubig eh. Tapos hindi pumunta eh. Konsensyahin ko nga. Saan tayo mag-ano niyan? Ay, ma'am. Diyan na rin. Dito na. Oo. Ano naman si Ate Lian? Wala, no Internet. Sabi mo may signal. Wala palang internet. Signal lang. Signal lang. Parang internet, signal lang. Dito muna tayo habang Habang malamig. sa baba ng turen. Hindi din mag-ano tayo kakabilang ibayo tayo. Mga ladies dito na sila, marami na sila dito. Wala magano. Dito tayo mga hindi pamilya, kakayod tayo doon. Meron na dito. Teka lang dyan, Pag. Lamig dito. Lamig. Pag! Nag-vlog na ito na si vlogger natin yung pang-stand na camera eh. Pang ano, pang hidden cam. Doon sa sasakyan eh. Puro vlogger yung mga kasama. May ini-interview ka naman, ini-interview ka. Hindi namin ni-istorbo. Kaya ayaw ko mag-drive eh. Kasi hindi ka hindi ka makaiwas sa camera eh. Pangit ng araw kanina. Sakit sa mata. Oo. Haba ng ano nyo. Wala pa kaya nakuha yan. Dito nyo na, yung kailangan natin ready para Game. Ito lang.
Dididin. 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 Wala pa si Bakulaw ah. Barbecue, nakahuli tuloy na malaki. Gano'ng kalaki parts? Bad mo naman ako. Gano'ng kalaki? Dadami na naman ang fans ko. Ayaw mo na? Hindi mo ina-upload sa YouTube yan. Ayaw mo na? Gano'ng kalaki parts? Gahita. Mga parang ganito. Hinahanap ko yung magandang angle pang picture. Dito na yun. Dito nga. Dito yung camera. Hindi, maganda yung view doon. Yun, yung mga cottage na yun, di sa amin yun. Hindi maganda kasi kasama yung mga tao doon. Dito lang ah. Extra. Extra? Pwede, sige, pag ganyan, yung kita yung mga alam namin sa natin barbecue. Kaya photographer. Hello. Assistant yung isa. Okay. Ano ba talaga? Master. Yun oh. Kita ba? Ganyan. Layo ah. I-adjust mo na light. Yeah, I can do that. Adjust na lang natin. Tinuruan na kita kung paano. Aba. Yeah, adjust na lang. Vlog natin Wala pang tattoo yan. What? Paano nagka-tattoo yan? Eddie? Ganito mga tunay na batas. Ayun, nasa That one, Alex, stop! ito lang. Yung dalawang big lang ganito. Malaki parts yung para Stop the way. Ito para parehas ang itsura. Kasi nagiging stop. Parang sira ko.